Palubog na ang araw nang umalis sila papunta sa Baryo Hamtik. Kabilang sa mga sumama ay sina Salve, Goyang, Salbog, Lolo Manuel, ang Raha at ang mga mandirigma nito. Malaki din ang bilang ng makakasagupa nila. Matatandaan na noong unang pagpunta ni Goyang sa baryo ay napakabilis lamang. Halos napakurap lang siya ay nasa Baryo Hamtik na siya. Ngunit sa pagkakataong ito, inabot sila ng 10 araw bago narating ang bukana ng baryo. Halos mapaluhod si Goyang sa nadatnan dahil sunog ang mga kubo at wala na ang dating ganda nung baryo. Kalunos-lunos ang sinapit ng baryo sa mga kamay ng Moro. Malungkot na wika ni Goyang. Goyang apo, huwag kang magpapadala sa nararamdaman mong galit dahil maaari kang mapahamak kapag nangyari yun. Payo ni Lolo Manuel kay Goyang. Tatandaan ko po yan, Lolo. At nag-umpisa na silang pumasok sa baryo. Habang papasok sila ay nagmamatsyag sa paligid si Salbog. Nang mula sa gawing kanluran ng baryo, lumabas ang isang binatang nasa edad 15. Sino kayo? At bakit kayo nandito? Agad na tanong ng binata. Ikaw ang dapat naming tanungin yan. Sino ka at bakit ka naririto? Tanong ng Raha. Alam nila na hindi taga-Hamtik ang binatang yon dahil sa kasuotan nito. Walang ano-ano. Sinugod siya ng isa sa mga kawal sa utos ng Raha. At laking gulat nila nang ituro lang nito ng binata at namalipit ito sa sobrang sakit. Animoy pinipiga ang katawan ng mandirigma ng Raha. Itigil mo yan! Sigaw ni Goyang. At napalingon sa kanya ang binata. At sino ka naman para pag-utusan ng isang anak ng sultan? Nanlaki ang mata ng Raha Balinsusay nang narinig niya ito. Isa kang manikyad. Sino ang iyong ama? Ibaba mo ang iyong kamay at mag-usap tayo. Pakiusap ni Raha sa binata. At nakahinga sila ng maluwag nang tumalima ito sa pakiusap ng Raha. Ako ang pinuno ng baryong ito. Ang baryong sinira ninyo. Pagpapakilala ng Raha sa kanyang kaharap na manikyad. Ang manikyad ay isang salitang lumad na ang ibig sabihin ay tagapagmanang anak. Kayo po si Raha Balinsusay? Kayo po ang matagal ko nang hinahanap. Paumanhin, ngunit hindi po ako at ang pangkat ko ang may gawa ng pagkasira nitong baryo na ito. May nauna po sa amin, mga Moro din, at sila marahil ang tinutukoy ninyo. Sila din po ang dahilan kung bakit ako nandito. Tinutugis po namin sila. Dahil pinatay nila ang aking amang sultan. Isinalaysay ng binata ang nangyari sa kanilang pinanggalingang bayan. Ang mga taong sumira sa Baryo Hamtik ay ang mga nag-aklas sa pamumuno ng sultan. At nagtagumpay sila. Napatay nila ang sultan, ngunit ang hindi nila maunawaan, bakit nila sinalakay ang Baryo Hamtik. Dagdag pa ng binata. Bago malagutan ng hininga ang aking ama, isinugo niya ako upang hanapin ka, Raha, at hindi naman ako nabigo dahil narito ka ngayon sa harapan ko. Wika ng binata. Maaari ko bang malaman kung ano ang pangalan ng iyong ama? Tanong ng Raha. Ali. Sultan Ali Al-Hamudin.
Napaatras ang Raha at agad na yumuko sa harap ng binata. Matapos niyang magbigay pugay ay nagwika ito sa kanyang mga kasama. Ang sultan na tinutukoy ng batang ito ay ang aking pinuno na nagsugo sa akin. At ngayong wala na ang kanyang ama, siya na ang bagong sultan. Pagpapaliwanag ng Raha. Naparito ako sa ilalim ng utos ng aking ama. Nahanapin ka dahil alam ni ama na ang pangkat mo ang siyang makakatalo sa mga pumatay sa kanya. Wika ng binata at bigla nitong ikinumpas ang kanyang kamay at naglabasan ang lahat ng mga kasamahan ng binata. Sila ang mga kasamahan ko. Wika nito, sabay turo sa isang malaking pangkat ng mga mandirigma na nakapalibot sa kanila. At nagkwento ang binata tungkol sa nangyari sa kanilang bayan. Ang pangkat na pumaslang sa aking ama ay pinamumunuan ng sarili nitong kapatid dahil nais nitong mapasa kanya ang pamumuno, ngunit hindi pumayag ang aking ama, kung kaya pinaslang niya ito. At may hinahanap siya sa aking ama at nalaman nito na nasayo ang hinahanap nila. At yun ay ang mga tala ng kaalaman mula sa mga bathala. Pagsasalaysay ng binata. Ito rin ang dahilan kung bakit nila nilusob ang Baryo Hamtik. Ngunit nabigo silang mahanap ang mga talang ito. Hindi nila mahanap ang mga yon dahil wala naman ito dito. Matagal ko nang sinunog ang mga talang yon. Wika ng Raha na siyang ikinagulat ng lahat dahil ayon sa binata, ang mga kaalamang yon ang tanging pag-asa nila para matalo ang kanilang kinakaharap na kalaban. Kung gayon, wala na tayong pag-asang manalo. Wika ni Goyang sabay talikod. Sinunda naman ito ni Salve. At nang makalayo na sila, kinausap ni Salve si Goyang. Anak, huwag kang panghinaan ng loob. Wika ni Salve. Ma, paanong hindi? Yun na lang ang tanging pag-asa natin. Yung mga talang yun na lang ang makakatalo sa bago nating kinakaharap na kalaban. Tugon ni Goyang sa kanyang ina. Nung mga oras na yon ay nasa loob sila ng gubat at sila lamang ang nag-uusap. Tiniyak ni Salve na walang makakakita sa kanila at laking gulat ni Goyang nang tanggalin ng ina ang pang-itaas nitong kasuotan. Tumambad sa likod nito ang mga tatong nakaukit sa balat niya. Ang mga letrang yan ay ang mga talang hinahanap ng lahat. Bago pa man masunog ni Raha ang mga yon, naisalin na niya ito sa aking balat. At walang nakakaalam nito, kundi tayong tatlo lamang ng Raha Balinsusay. Ginawa niya ito sa kadahilanang ayaw niyang mapasakamay ito ng mga masasamang elemento. Pagpapaliwanag ng kanyang ina. Nung ding mga oras na yon, napayapa si Goyang dahil alam niya na may pag-asa pa sila. Ngunit humiling ang kanyang ina na huwag ipagsabi ang bagay na ito. Tiyak na magbabalik sila sa baryong ito dahil sa gawing silangan ng baryong ito, naroon ang kanilang pansamantalang himpilan ng mga mananakop na Moro. Kaya kung talagang handa na kayo sa pakikipagharap sa kanila, maaari natin silang salubungin mula sa kinaroroonan natin. Mungkahi ng binata. Sang-ayon ako sa planong yan. Maaari natin silang tambangan mula sa magkabilang dako. Wika ni Salbog. Naaalala niyo ba ang mga patibong na inilatag natin dito sa buong bayan? Maaari nating magamit ang mga yon para mahuli sila. Suhestyon ng Raha. Kung inyong matatandaan,
Nag-umang sila ng mga patibong sa buong paligid ng Baryo Hamtik, ngunit hindi ito nagamit sa kadahilan ng sa dalampasigan pa lamang ay naapula na ang mga mambabarang. Aktibo pa din ang mga dasal na patibong na yon at maaari pa din nating magamit. Kailangan lamang ng tamang pagpaplano ng ating mga gagawin. At yun nga ang ginawa nila. Pinag-isipan nilang mabuti ang dapat gawin dahil sa isang pagkakamali lamang, maaaring sila ang mabitag sa sarili nilang patibong. Lumipas ang ilang araw. Tila walang kilos mula sa mga inaabangan nilang kalaban. Nang walang ano-ano, may nakita silang isang kawal na humahangos papunta sa kanilang kinalalagyan. Mga kasama! Paparating na sila! Napakarami nila! Wika nito habang humahangos. Magsipaghanda na kayong lahat! Magsisimula na ang isang matinding labanan! Wika ng Raha habang binubunot ang kanyang 2 kampilan. Nang sa di kalayuan ay natanaw na nila ang isang malaking pangkat na nakasakay sa mga kabayo. Hayaan niyo silang makapasok sa gitna ng bayan at doon pa lang natin sisimulan ang pagsalakay. Wika ni Salbog sa lahat. Salve, hanggat maaari huwag kayong magpapakita sa mga kaaway natin. Wika ni Tandang Lucio, ngunit naputol ito dahil nang lingunin niya ang mag-ina, wala na ito sa tabi nila. Raha! Ang mag-inang babaylan nawawala! Sigaw ni Tandang Lucio sa Raha. Ano? Mahabaging bathala! Saang dako naman nagpunta ang 2 yon? Alalang tanong ng Raha. Ang pamamaalam ni Salve. Sa loob ng kagubatan, naroon ang mag-inang babaylan at nag-uusap. Goyang anak, hayaan mong isaling ko sa iyo ang mga talang ito dahil hindi natin malalaman ang mangyayari. Kung kaya, naway ay maunawaan mo at tanggapin ito ng buong puso. Wika nito sa kanyang anak. Pero mama, hindi pa ako handa para sa kakayahang yan. Hindi pa ganap ang aking kasanayan. Isa pa, bakit parang namamaalam ka? Walang mangyayari sa iyong masama. Maipapanalo natin ang labang to. Kaya huwag kang magsalita ng ganyan. Hindi ko tatanggapin yan. Mariing tugon ni Goyang sa kanyang ina. Anak, wala na tayong panahon. Ito ang kapalaran mo. Ito ang nakasulat sa tagna mo. Buhat ng isilang ka. Inihanda ka para sa ganitong pagkakataon. Wika ng kanyang ina, sabay lapat ng kanyang mga palad sa noo ng dalaga. Dahilan para mawalan ito ng malay. At nang magising ito, nakaramdam siya ng matinding sakit sa kanyang buong katawan. Sakit na parang may umuukit sa kanyang balat. Kaya inangat niya ang kanyang damit at tumambad sa kanya ang mga titik na noon ay nakasulat sa likod ng kanyang ina. At ang kanyang ina naman nakahiga sa lupa habang nakatitig sa kanya. Iniaabot nito ang kanyang kamay sa dalaga at nagwika ito sa malumanay na boses ng, Goyang anak, tapos na ang tungkulin ko. Naisagawa ko na ang dapat kong isagawa. Yun ay ang maipasa sa iyo, ang mga sagradong kaalaman ng mga babaylan. Naway gamitin mo ito sa kabutihan. Naway sa pamamagitan mo, maisakatuparan mo ang iyong tadhana at naway itaguyod mo ang henerasyong magmula sa iyo na gumagalang at isinasabuhay ang mga aral na itinuturo mo sa kanila. At naway, patnubayan ka ng Diyos na siyang pinakamakapangyarihan
sa lahat. Hanggang dito na lamang ako, anak. Masaya kong nakita kang lumaki at umunlad. Masaya din akong lilisan sa mundong ito dahil mula sa sinapupunan ko isinilang ka na isang hinirang. Isa itong karangalan para sa akin, anak. At kung saan ka man dalhin ang iyong tadhana, asahan mong naroroon ako 10 ng ating mga ninuno na gagabay sa iyo at aalalay. Wika ni Salve habang hinahaplos ang muka ni Goyang. Mama, huwag po ngayon. Kailangan ka pa namin. Hindi pa tapos ang laban, ma. Pakiusap, huwag muna ngayon. Tugon ni Goyang habang humahagulgol ito ng iyak. Anak, alam ko sa sarili ko na iiwanan na kita sa mundong ito na isang matatag na babae. Kaya tiwala akong malalampasan mo ang mga labang ito at ang mga susunod pa. Kaya tumayo ka at lumaban. Huwag kang malungkot, anak, dahil lilisan ako sa mundong ito na masaya. Dahil nagampanan ko ang tungkulin ko bilang ina at guro mo. Matapos niya itong sabihin, tuluyan na itong nawala ng hininga. Pumanaw na si Salve. Bagaman masakit para kay Goyang ang nangyari, may laban siyang kailangang harapin. Kaya inihimlay niya ang kanyang ina sa isang lugar kung saan ito ay mamamahinga sa haba ng panahon. Samantala, habang nagaganap ang napakalungkot na kaganapan sa dalagang si Goyang, unti-unti na palang nalalagas ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Nagsimula na pala ang labanan. Nang madatnan ito ng dalaga, marami na ang sugatan sa magkabilang panig at nakita niya din ang ilang inosenteng nadamay. Ang mga yon ay mga bihag ng mga mapanakop na mga kalaban. Nang mga sandaling yon, naghalo-halo na ang nararamdaman ng dalaga. Pero nanaig sa kanya ang galit dahil sa mga nakita niya. Marami ang nagbuwis ng buhay dahil sa walang kwentang tagisan at agawa ng kapangyarihan. Mula sa kinatatayuan ng dalaga, narinig niyang sumigaw si Salbog. Goyang! Tumakas ka na! Pagkasabi ni Salbog, agad lumingon ang isa sa kanilang mga kaaway at lumakad ito papalapit kay Goyang. Hindi, Manong, walang tatakas! Habang sinasabi niya ito, ay unti-unting lumalapit sa kanya ang isa sa kanilang mga kaaway. Nang walang ano-ano ay hinawi niya ito na parang wala lang. Animoy, naghawi lamang siya ng kurtina. Pero ang lakas ng pagkakatalsik ng kanyang kalaban na para itong inihagis ng kung anong malaking nilalang. Nang mamataan ito ng pinuno ng kanilang kaaway, kaagad nitong sinugod si Goyang at inundaya ng saksak. Nakatingin lamang sa kanya si Goyang at tila hinihintay ang balaraw ng kalaban na tuluyang bumaon sa katawan niya. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, animoy tila yelong natunaw ang sandata ng kaaway nila. Habang dumidikit ito kay Goyang. Sino ka, babae? Nanginginig na tanong nito. Nang mula sa likuran ng kanyang kalaban, lumitaw ang napakaraming baging at pumulupot sa kanya. Bumaon ang bawat tinik ng mga ito sa katawan ng taong yon. Ako, ang kamatayan mo! Tugon ni Goyang, at nagimbal ang lahat ng mga nakasaksi sa pagbabago ni Goyang.
Ang buhok nito na kulay itim ay unti-unting nagbago at naging napakakinang na kulay ginto. Naglilitawan na din sa kanyang mga braso ang mga titik na hindi mabasa. Nagliliwanag din ang mga ito. At ang pinaka nakakamangha sa ginawa ni Goyang ay ang paglutang nito sa kahanginan. Pinaglalaroan ba ako ng aking paningin, Tandang Lucio? Nasa harapan ko nga ba ang isang bonggaitang babaylan? Tanong ng Raha na noon ay napapaatras dahil sa hindi ito makapaniwala sa kanyang nakikita. Ngunit naputol ang kanilang pagkamangha nang bigla na lang humagis si Goyang sa hindi malamang dahilan. At sa di kalayuan, isang lalaki na nasa edad 50 ang naglalakad palapit na nakataas ang kamay. Narito na ang maestro nila. Siya ang pinakamalakas sa kanilang lahat. Ang kakayahan ng pinunong hawak ni Goyang ngayon ay wala pa sa kalingkingan ng maestro nila. Wika ng binatang moron na kakampi nila Goyang. Nanlaki ang mga mata ng lahat nang pugutan nito ng ulo ang pinuno ng kalaban nila. Wala kang silbi. Sayang ang mga tinuro ko sa iyo upang magapi ka lamang ng isang babae. At ikaw, babae, maghintay ka dahil mapapasakin ang iyong dugo at kaluluwa. Mabubuhay na sa wakas ang aming Panginoon. Okay. Sunod kagad natin yung 16. Kita-kits. Salamat.